hindi na tumawad pa si Clyde. I stop him. Logan got the piece for 3 million. Lumapit pa ang security ng EXPA o ng SMX mismo para tanungin kami kung maayos pa ba daw kami. We're fine. Thanks for asking. Marahan kong sagot. The security here is tighter than what I remembered years ago. Siguro ay dahil na rin sa nangyari noon at dahil na rin narito ang mga taong involved noon. Pagkatapos ng bathing ay nagdeklara na ang mga tycoon ng ibibigay na pera para sa foundation. Nagkaroon din ng 4-course dinner. Tahimik lamang ako habang kumakain. Hindi ko na ulit nilingon ang lamisa ni Nal. Kung may kakaiba lang pala akong mararamdaman kapag tinitingnan ko si Logan at ang kapatid ko, then I rather stick my eyes somewhere else. Do you want to dance? Tanong ni Clyde sa nag-aalalang tono. Iiling na sana ako, ngunit tumunog ang kanyang cellphone. Hinagilap niya iyon sa kanyang bulsa. Tumango ako para ipaalam sa kanyang mas gusto kong sagutin niya na lang ang tumatawag. I have to get this. I'm sorry. Wika ni Clyde. Tumango ako. No problem. Hinayaan ko siyang umalis sa aming misa. Tiningnan ko na lang ang natitirang dessert. Busog na ako kaya inuunti-unti ko na lang ito. Your father's busy, I guess? Tanong ng kaharap kong si Tita Maris. Nakabalik na siya galing sa Switzerland para sa event na ito. Kanina pa namin siya nakakausap ni Clyde, ngunit dahil abala rin siya sa buong programa, ay ngayon pa lang siya nakabalik ulit ng aming misa. Yup, he's out of the country with gear right now, Tita. And your mom? Hi, si Karina. Hindi na siya dumadalo sa event na ito. She'd always send Kitlin. I don't know about mom. Siguro ay pinagbabawalan siya ni Tito sa pag-iisip na magkikita sila ni Daddy dito. Sabi ko, for goodness sake, ang tatanda na nila para magsilos. Umirap si Tita Maris at may nginitian pang kilala. Binaling na niya ang buong atensyon niya sa kakilala niya at ilang sandali ay tumayo na siya para makisabay sa sayawan doon. Ginalaw ko ulit ang aking dessert nang bigla akong may nakitang nakatayo sa gilid ng aking mga mata. Noong una, akala ko si Clyde iyon. Pero nang nilingon ko na, ay laking gulat ko nang si Logan ang nasa gilid ko. Tumawid ako sa pagkakaupo dahil sa gulat. Luminga kaagad ako para hanapin si Kitlin. Where's my sister? He's supposed dead. At ano ang ginagawa niya dito sa harap ko? Tumikim ako at napainom ng wine. Napansin na kami ng ilang kakilala namin. Tingin ko ay maging sila ay nagtataka. May I have this dance? Yumuko siya ng mabuti. Halos tumigil ako sa paghinga. Nakalahad ang kamay niya sa akin sa paghihintay niyang tanggapin ko ito. I don't think it's a good idea to dance. Ang nakapahinga kong palad ay kanyang kinuha. Hinigit niya ako patungong gitna ng dance floor, malayo sa mga mapanuring mga mata at sa mga nakikichismis. Kumalabog ang puso ko. Hindi ko alam kung saan ako kabado, sa pagsasayaw namin o dahil kay Kitlin. My sister likes him so much. Logan, I still don't think it's a good idea to dance. Sambit ko, hindi makatingin sa kanya. Hinapit niya ang bewang ko at ang isang kamay ko ay hawak niya naman. Kahit hindi ko siya hinahawakan, ay nagagawa niya ng paraan para magsayaw kaming dalawa. What's a good idea then? Sarkastiko niyang tanong. Tinapunan ko siya ng tingin. Ano ang ibig niyang sabihin doon? If he's dating Kitlin, then obviously the good idea is to dance with him. Where's Kitlin? Banayad, ngunit mariin pong tanong. She's in the powder room. So, pinigilan ko ang sarili ko
ngunit huli na ang lahat. "You're dancing with me because she's out. The good idea is to dance with her, Logan. She's your date. This is cheating." Tumawa siya ng bahagya. "Cheating is what your husband is doing." Hindi ako nakapagsalita. Ayaw kong dugtungan iyon. Hindi ako magsisinungaling. Hindi ko magagawa iyon kay Clyde. He deserves to be free from this kind of responsibility. Iniwas ko ang mga mata ko sa kanya, ngunit pilit niya itong hinuli. His lips pursed. "You're still as blind as before, Forsha. Huwag kang manghimasok sa buhay ko." Matapang kong sinabi. "Right, I have no right, except that you were once mine." Mas lalong humigpit ang kanyang hawak sa aking kamay. Gusto ko nang makawala. It's suffocating. Kinagat ko ang labi ko at pilit na binabawi ang kamay. Nilapit niya ang kanyang mukha sa aking tainga. "Ako, ang nakauna sa iyo. You were the innocent Prusya. The sexy innocent Prusya of Logan Torilba, years ago. Right now, you lost your innocence." Marahan niyang bulong. Halos dumugo ang labi ko sa kakakagat. Hindi ko alam kung bakit hindi ako makawala. Nakakapanghina ang bawat bulong niya. "Still damn sexy, but you lost the innocence, Porsche. You give up everything to a man unworthy of you, ha? At magkukunwari ka na lang ulit na ayos lang, tulad noong hindi mo pa ako nakikilala. Babalik ka sa buhay na iyon, ha? Bitawan mo ako, Logan." Pagbabanta ko. "No, I want to know." Magkadikit na ang aming katawan. Ang init na binubuga ng kanyang balat ay ramdam na ramdam ko na. Kahit sa gitna ng napakaraming material ay ramdam ko iyon. Halos mapapikit ako. Ilang taon ko nang hindi naramdaman ito. Nangatog ang aking tuhod. Kailangan kong kumawala sa kanya. "Stay still," bulong niya. Halos mapaungol ako. Nahihilo ako at parang nalagnat din na ako sa sobrang init na nararamdaman ko. "I want to know. Papayag ka na may ibang babae ang asawa mo? Ayos lang iyon sa'yo? You'd settle for that, ha?" Hindi pa rin ako umimik. Hindi ko nadala ang mga paa ko. Siya lang ang tanging sumasayaw para sa aming dalawa. Pakiramdam ko ay nakalutang na ako. "Hindi ba ay sa ibang bansa kayo nagpakasal? File a divorce." Pagbabanta niya. Para akong nabuhusan ng malamig na tubig sa sinabi ni Logan. Kabado ako, hindi lang dahil totoo ang akala niya, kundi hindi ko rin alam kung ano ang isasagot ko roon. "Logan, I need to go. Caitlin will see us. Babalik si Clyde." "He's cheating on you, and you can't dance with me. You are one hell of a martyr for siya. Logan, please. File a divorce." Otos niya. Nag-angat ako ng tingin sa kanya. Nag-aalab ang kanyang mga mata na para bang hindi siya aataras sa hamon. Hindi niya ako papakawalan hanggat hindi niya makukuha ang gusto niyang sagot. "File a divorce." Ulit niya. "Wala kang karapatan magsalita ng ganyan." Sabi ko. "Bakit?" His eyes were pitch black. He's like a predator hunting his prey. Ganon pa man ay hindi ko na pinakita ang aking takot. Hindi niya makukuha ang gusto niyang sagot. "This isn't your relationship, Logan. Wala ba yun sa pinagpipilian mo? Divorce isn't an option to you, ha?" Nagtaas siya ng kilay at binaba niya ang kamay niyang nasa aking likod. Tumindig ang balahibo ko nang naramdaman ko ito sa ibabang parte ng baywang ko. "Is it because you believe in marriage too much, Portia? That when you're married, you'll stay that way? You're willing to forgive? Ganoon ba iyon?" May naglarong ngiti sa kanyang labi. Hindi iyon dahil masaya siya. Kitang-kita ang panunuya sa ngiting iyon. Hindi ko gusto iyon. Abot-abot ang tahip ng dibdib ko sa ngiting iyon. Or...
Nanlaki ang mga mata ko at sinubukan ko ulit na bawiin ang aking kamay. Ngunit pinagsiklop niya ang aming mga daliri at binaba yon. Tumigil kaming dalawa sa pagsasayaw. Because you're not really married. Mabilis kong binawi ang kamay ko, ngunit sobrang lakas ng pagkakahawak niya. Para bang hindi niya na ako bibitawang muli. Sa sobrang higpit ay nasasaktan na ako. Bitiwan mo ako, Logan. You're not married. Hindi iyon tanong. Bitiwan mo ako. Marahan kong sinabi para hindi kami mapagtuunan ng pansin. Why would you make me believe you are? Pagalit niyang sinabi. Wala akong sinabing may asawa na ako. You believe, but it doesn't matter. Mabilis ang pintig ng puso ko. Is it that stupid lapdog's idea na palabasing mag-asawa kayo? May nakakapansin na sa pagtatalo naming dalawa. Imbis na ako malma, ay mas lalo lang akong nag-init sa kaba. This isn't Clyde's idea. Well then, it's yours. And you let him go to your house every night. Logan, por siya. Tinignikit din ang narinig ko, kaya natigil kaming dalawa. Matalim pa rin ang tingin ni Logan sa akin. Tumuwid na ako sa pagkakatayo at lumayo ng bahagya kay Logan. Sa kalagitnaan ng pagtatalo naming dalawa ay nakawala ako. Kate, nagawa kong umisi. Cuts up lang, ay nito. Hinahanap ka ni Clyde. Kumunot ang noo ni Kitlin sa akin. Okay, sabi ko at mabilis na umalis para iwan silang dalawa sa gitna ng dance floor. Pagkalabas ko sa maraming tao ay sinalubong kaagad ako ni Clyde. Doon lamang nabuo sa akin ang katotohanan, alam ni Logan ang totoo. Clyde, we need to go. To go. Sabi ko. Why? What's wrong? Si Logan, alam niya na hindi tayo mag-asawa. Tumingin si Logan sa kamay ko. Suot ko pa rin ang isang singsing na binili ko noon pa. Inisip niya sigurong tinanggal ko iyon, kaya kami nabuking, pero hindi iyon. Hindi ko alam kung paano tuluyang nalaman ni Logan. Paano niya? What? Gulong-gulo din si Clyde habang hinahagilap ang pores ko. Marami ang bumuo sa isipan ko. Paano kung pinapasundan niya ako? Paano kung malaman na may anak ako? O may anak kami? I'm not ready to include you in this mess. He's not the answer of all this. I am protecting him. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano. Maybe it's because of Tita Karina. You told her, right? Paano kung sinabi niya kay Kitlin at sinabi naman ni Kitlin iyon kay Logan? That's possible. Nagkibit ako ng balikat. Bumaba kami ni Clyde sa basement at nagpatawag agad siya ng balit para makuha ang kanyang sasakyan. Ilang sandali kaming naghintay nang biglang tumunog ang left. Nakita namin ang sasakyan ni Clyde na papalapit, kaya imbis na maghintay ay sinalubong namin iyon. Ngunit bago iyon pumarada sa aming harapan ay narinig ko si Kitlin. Huwag ka nang maghiganti sa kanya. Kung tulad ng sinabi mong wala ka nang nararamdaman, hayaan mo na siya. Sigaw ni Kitlin. Hindi ko alam kung sino ang kausap. I am too horrified to know who it is. She lied to me, Kate. I am not doing to stop until we're even. Tinig iyon ni Logan. Naistatwa ako sa aking kinatatayuan. May malamig na kami ang humawak sa aking tiyan. Hinila ako ni Clyde papasok sa kanyang sasakyan. Nahihilo ako sa lahat ng mga nalaman ko. Hindi ko alam kung maiiyak ba ako o tuluyan nang mawala sa sarili. Pinarurot ni Clyde ang sasakyan paalis sa parking lot. Nang nakalayo doon ay tahimik na lumabas ang aking mga luha. Tuloy-tuloy ang kanilang mga daloy sa aking pisngi. Hindi ko alam kung alin doon ang sobrang nagpasakit sa akin. Marami. The way he called Kate,
though he accused me, and the thought that he wants his revenge. Humagulgol ako. I've never cried this much for 3 years. Hindi pa nakakalayo doon ay ramdam ko na ang hapdi sa aking mga mata. Hinampas ni Clyde ang kanyang manibila nang natigil kami sa traffic. You should told him na tayo na nagpakasal tayo at may anak na tayo. Iritadong sinabi ni Clyde. Umiling ako. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. I'm sorry. Sorry, Bio. Logan wants to hurt me back. He wants me to bleed because maybe he's bled too much years ago. Baby, patawarin mo ako, pero hindi ko kayang pakisamahan ng daddy mo. Nasaktan na ako noon. Oo, maaaring mas nasaktan ko siya. Ngunit pagod na ako. Porsha, come on. Iniisip niyo nagsisinungaling ka? Idituluyan ka ng magsinungaling. Umiling ulit ako at pinalis ang mga panibagong luha na tumulo. Hindi ko na alam kung paano niya ako gustong pagbayharin. I get that he got hurt, and if he wants to hurt me back, oo, sobrang nasaktan niya na ako. Sobra-sobra. At kung gusto niya pa rin saktan ako, then I let him until he's done with me. I let him till I'm so broken. I let him hurt me until I stop all these regrets every night. I let him hurt me until I stop thinking that what if hindi ko siya iniwan. Dahil pagod na ako. Pagod na ako. Gusto ko nang tumigil sa pagmamahal sa kanya. Gustong-gusto ko nang tumigil. Napaos ako. Natahimik si Clyde. Niyakap niya ako ng mahigpit at umiyak ako ng gusto sa kanyang balikat. Gusto ko nang tumigil. Pag nasaktan niya ako ng gusto, siguro naman titigil na ako. I will never look back again. I will never regret I left him. Never again.